Pinabulaanan ng Police Regional Office 11 na may paparating umano na malaking operasyon sa Davao City, kaya i-deploy ang 2 batalyon ng Special Action Force o SAF. Ayon sa Police Regional Office 11 o PRO 11, regular deployment lamang ang pagdating ng Special Forces sa Lungsod. Galing din sila sa Maynila dahil doon ang kanilang National Headquarters. Wala rin naman itong kinalaman sa pag-aresto kay Religious Group Leader Apollo Quibuloy o pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wait lang. Tugnay sa Arrest Warrant International Criminal Court o ICC. Tugnay sa War on Illegal Drugs. Ang SAP ay katuwang ng PRO 11 para sa seguridad sa mga malalaking event sa regyon at hindi law enforcement. Oh yan ha. So ang sabi nung taga Davao, hindi naman daw, hindi it is just for ewan ko kung totoo yan daw. Eh yan ang sabi nila, para law, para naman daw po yan sa mga operation. Timing lang naman. It's just so timing. Oh, di ba? Oh, sabi, Davao City is just transit point. Epektos from Port Irene going to the north, Davao Norte. Oh, yun daw sabi. Hindi, kaya nga minsan ano tayo, obserba tayo. Baka mamaya meron talagang nagaganap, kasi halos lahat ngayon puro Davao. Tinanggal yung mga pulis doon sa Davao. Oh, tinanggal, as in nilipat lahat. Isipin mo yun ha, ang daming nilipat. Oh, hindi nga iilan lang eh. Sana kung yung, hindi kasi alam mo, kung yung operation lang ang sinasabi nila, sana di 5, 10. Pero yung sa dami nung nilipat, kasama pa yung mga pinuno, tapos bigla may darating na mga ganitong SAP, tapos may darating na may mga ganyang palabas sila. Eh talaga nga namang minsan, sige, sabi mo ng coincidence, pero ano eh, nakakaduda, ika nga. Parang batang kiyapo lang ang script. Eh, ako, wala naman ako sinasabing may plano sila na dakpin si Pastor Quibuloy o di kaya si Pangulong Duterte. Pero obserba tayo. Ha? Baka mamaya kasi, malinga tayo sa issue ni Mayor Guo o kaya ng PDEA leaks, ginugurgur na pala yung ating presidente doon. Diba? Hindi, kaya nga importante natin niya maunawaan. Baka mamaya kasi gurgura na pala nagaganap. Eh tayo, enjoy na enjoy tayo sa chismisan. Hindi, alam mo, ito ha, lagi ko sinasabi sa inyo yan, ang propaganda ng mga gobyerno, lalong-lalo na itong Marcos administration, magaling ito sa ganyan. Actually, can you just imagine what happened? It's a planned. Planado lahat. Saan nga nakakita na sinipa ang isang dating ama? Okay? Sinipa ho sa gobyerno. Lahat ng kaso, guilty pa sa iba. Tapos, isang araw, yung anak naging presidente. So anong ibig ko nang sabihin nun? For the people, the Filipino people to change their mind. Okay? Eh sobrang propaganda ang pinagana doon. Ibig sabihin sobrang galing na pagpaplano, sobrang galing na mga kasinungalingan, matindi, 'di ba? Hindi ho biro. How can you recover from that kind of ouster? Yun ang pinakamatinding ouster na naganap sa Pilipinas. How can you survive that? Ibig sabihin, matindi. Hindi lang, tandaan ninyo ah, hindi ho ito yung tipong natulog lang, nanood ng Netflix, tapos naplano na kagad. Hindi. Ito'y mahabang pagpaplano para pagandahin at pabanguhin ang mga pangalan nila. So ano ang punto ko dito? Ginawa nila yan. Kaya nilang gawin ulit yan. Sa madaling salita, dadaanin nila sa propaganda. Kaya nga, di ba ho, isa nga hong
ginawa nilang propaganda eh yung eto ha, no one knows this. Actually, hindi ko nga alam bakit hindi alam ng iba. Pag may mga nakakausap ako, ang lagi nilang hirit. Tanungin nyo rin yung mga kaibigan nyo. Ang lagi nilang hirit. Ha? Eh di ba? Magkabati yung mga Duterte at mga Marcos. Di ba magkaibigan niya si Pangulong Duterte at ang Marcos? Tanungin nyo yung mga kaibigan nyo. Yan ang lagi nilang sinasabi sa akin. Di ba magkaibigan sila? Ba't sila nag-aaway ngayon? Oh, tanungin nyo. Kayo mismo magtanong. Alam mo, minsan napapakamot na lang ako ng ulo eh. Ano ba itong kaibigan ko? Tanga o ano, bobo? Hindi ba nila narinig si Pangulong Duterte ilang beses nagsalita nun? Diba, hindi nyo ba narinig na ilang beses dininay ni Pangulong Duterte si Bongbong nun? Paano nyo nasabing magkabati sila at kakampi sila? Hindi ko talaga mag-gets yun eh. Pero alam mo kung paano nila nagawa yun? Sa isang matinding propaganda. As in, every time nagsasalita si Bongbong Marcos, lagi niyang ini-include si Pangulong Duterte, lagi niyang pinupuri si Duterte, as if he is implying that close sila. Even if many times na deny ng appointment si Bongbong Marcos kay Pangulong Duterte. Pero sa kanyang palabas, close kami. And pinalalabas niyang kaya nga ho, even during the election 2016, may mga grupong humiwalay doon sa Dukay. Diba? Ito ang team eh, Duterte Cayetano. Tapos may grupong nabuo na ALDAB, diba? Ang Duterte Marcos. Can you just imagine this? Even if literally, you were denied. Ayan, yung Alliance Duterte Bongbong o yung ALDAB. Literally, sinipakan ni Pangulong Duterte. Hindi ka tinanggap. And yet, in the eyes of the people, ganun sila ni Duterte. How did they do that? Hindi nyo naisip yun? Paano nila nagawa yun? Matinding propaganda. Hindi nyo, di ba ho? Propaganda. Ganyan ho sila kagaling magpropaganda. Feeling close hanggang nabola nila si BP Sara Duterte para maging kaalyado nila. Ganun katindi sa propaganda. Actually, meron pa kayong hindi alam eh. Na ayoko na sabihin. Ayoko na sabihin talaga. Kasi may tatamaan eh. Tignan, wag ko na sabihin. Ito, ano lang ito eh. Inside ano lang ito, story ba? Hirap na. Balikan nyo na lang. Ito, alam ito ha. Alam ito ng mga unang sumuporta kay BP Sara Duterte. Yung tapang at malasakit movement. Alam nyo yan. Tapang at malasakit movement. Sino dito nakakaalala dun? Sino ang close ni BP Sara Duterte dun? Saan nilunsad yun? Diba? Yun ang totoo eh. So yun yung kinakataka natin. Itong mga discarding ginagawa nila, mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo kasi alam ko itong galawan na to. Galawan nito noon eh. So there were no any beef up sa staff na personnel. Nandiyan na po sila, matagal na. And then there are camp at Davao del Norte. Hindi sa Davao City.
Ay, ayun. Huwag nyo naman inaaway si Attorney Trixie. Sabi nito, isa luminous puro IMM bilang... Huwag naman ganun.